Ano ang pinaka-paborito mong libangan, kabisyo? Ano ha? Ito ba yung kumain hanggang sa mabusog? O matulog? Hindi kaya makinig ng radyo? O pwede ring manood ng radyo? Or libangan mo ba ang manood ng Korean novela na ang bida gwapo? O manood ng Batang Quiapo? O manood ng hearing sa Senado? Balita ko, kabisyo, marami nang nahuhook dahil sa hearing sa Senado. Marami nang nagiging ala-investigador, nagiging pulis, nagiging attorney, at higit sa lahat, nagiging KIA. Anong ibig sabihin ng KIA? Know it all. Yung tipong halos alam ang lahat. Pero hindi naman sure. Pero kung sa bagay, kapag nanonood ka ng mga ganitong klaseng hearing o palabas, marami kang natututunan. Parang umaalab yung emosyon na meron ka. May kanya-kanyang opinyon. Pero naniniwala ako na meron lang tayong iisang layunin. Ang maging chismosa. Charot lang, Widarot. Siyempre, joke lang yun. Siguro, yung mabigyan ng hustisya, ang mga dapat mabigyan ng hustisya. Sa mga kabisyo po nating nakikinig dyan, 9:00 hanggang 12:00 ng madaling araw tayo magsasama. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. Ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. At eto na nga po, umpisahan na natin to. Ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Hinayaan kong mahulog ang puso ko sa taong pag-aari na ng iba. Ba't mo naman kasi hinayaan? Dapat pag mamamay-ari na ng iba, hindi mo na angkinin pa. Kasi nga pag mamay-ari na siya ng iba eh. Don't touch what is not yours. Iwasan ang ma-fall sa taong pagmamay-ari na ng iba. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po si DJ Rocky Terra at kayo'y nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa
Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!